Ayan. Hindi tayo pwede. Ayan. Practice muna tayo. Ano ko, hindi tayo pwede. Paano masabi? Pilit nating iniwasan ganitong mga tanungan. At kahit di sigurado, ituloy natin ang ating ugnayan. Ngayon naubos ng pintuan, nagsimula ng magtitiyan. Lahat ay parang lumabog, di alam kung saan tutungo. Sabi ko na nga ba, dapat ng una pa lamang. Di na umasa, di naniwala. Di tayo pwede, pinagtagpo pero di tinadhana. Di na posible, ang mga puso wag nating pahirapan. Suko na sa laban, di tayo pwede. May bigat ng madamdamin, bakit di pa natin aminin? Dahil sa una pa lamang, alam natin na wala tayong laban. Sabi ko na nga ba, dapat ng una pa lamang. Di na umasa, di naniwala. Di tayo pwede, pinagtagpo pero di tinadhana. Di na posible, ang mga puso wag nating pahirapan. Suko na sa laban, di tayo pwede. Di tayo pwede dahil una pa lang, alam natin na mayroon hangganan. At kahit pilit, hanggang dito na lang, dito na lang. Hindi tayo pwede, pinagtagpo pero di tinadhana.